Oh, halika na. Oh. Yang, galing. Yeah, very good. Pitoy, uwi na muna tayo, galit si Bagwis. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Nakahuli pala ako kagabi ng daga. Kaso lang yung daga na nahuli ko maliliit. Ayan oh. Ayan mga kasinag, 3 piraso yan oh. Ayan, ipakain natin kay Bagwis. Pag lipat ko ng talian kay Magayon mga kasinag, si Bagwis andun oh. Sige huni. Ipakain ko daw ito, tawagin ko siya. Magdala tayo ng sako. Tapos dalhin natin to, ipakain natin kay Bagwis. Gagaling ko lang kasi sa palayan mga kasinag. Pinaatubigan ko kasi yung palayan kasi yung isang pitak dun walang tubig, hindi na-stakan. Inayos ko muna yung mga pilapil kasi naapaw ko lang tubig dun. Tapos pinapasukan ko ng tubig. Tawagin natin si Bagwis. Sige ang huni mga kasinag. Oh, diba? Naririnig ko na dito pa lang. Pitoy, ayan si Pitoy mga kasinag oh. Pitoy. Malapit na tayo mga kasinag. Tawagin lang natin dito sa malapit si Bagwis. Tapos si Magayon mga kasinag. Ayun si Magayon. Ayun sa kabla nung pilapil. Bagwis! Bagwis! Sige huli dito kanina. Sa kaya nakadapo yun. Bagwis! Bagwis! Asan ka? May dala akong pagkain. Bagwis! Bagwis! Hindi kita makita. Ayun sa Nara. Ayun, nasa pinakamataas na Nara mga kasinag. Malayo na yun. Ayun oh. Ayun, sabay gubatan. Bagwis! Paos sa pati ako. Bagwis! Ayan na mga kasinag. Ayan na. Bagwis! Ayan na. Ayan, papunta na dito. Ayan na oh. Ang ganda ng landing oh. Ayun. Bagwis! Ayan na. Bagwis! Ayan na si Bagwis mga kasinag sa itaas ng nyog. Pakainin natin. Bagwis! May daga akong dala oh. Bagwis! Daga akong dala. May daga mga kasinag o 3. 3 maliliit. Solve na si Bagwis siguro niyan. Bagwis! Halika na, baba na. Halali. Bagwis! Bagwis! Dali na, baba na. Halika na, dali yan na. Halika na. Yang, galing. Yeah, very good. Di ba? Ang galing ni Bagwis mga kasinag ano. Ang lupit Bagwis. Na. Ayan mga kasinag, update ko kayo maya-maya ha. Kita niyo naman si Bagwis. Ayan oh. Di ba? Anuhin ko muna. Ilabas ko muna itong daga sa hawla. Ayan mga kasinag, biligyan na natin ng isang daga. Tapos ayan si Pitoy oh. Hindi ko maibigyan ng buhay mga kasinag kasi wala akong mantali. Kaya binungaw ko yung daga, binigay ko dyan. Ayan na tirahin na niya yan. Pakain muna natin isang piraso na yun. Tapos mamaya pag naubos na niya, ibigay ko pa itong 2 maliit. Uwi na muna Pitoy, uwi na Pitoy. Uwi na muna tayo, galit si Bagwis.
Ayan. Ayan lang si Pitoy mga kasinag oh. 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 Tapos si Bagwis ayan oh. Bigyan natin sa ako dyan. Oh, ayan. Yung dalawa. Ayan, dalawang magkaibigan. Oh. Tinitingnan ni Bagwis si Pitoy. Mga kasinag, kampante na ulit sa akin si Bagwis. Kung saan ay buo na uli ang loob niya na lumapit sa akin, hindi kagaya nung manakaraan na ano siya, na napakahirap tawagin. Pero ngayon puro daga na pinapakain ko sa kanya mga kasinag pag may nahuli akong daga. Pero pag wala, kinakatayan ko siya ng manok. Matibay sa daga yan mga kasinag, basta makita niya yung daga, ang bilis lumalapit agad yan. Pero pag mga karne na, matagal. Nalaglag. Saan nahulog? Asa na? Saan? Saan? Saan nalaglag? Nakadulag pa yata. Ayun. Patay naman pala, nabungaw. Ayan oh. Kainin na. Ayan na, sibaga. Sige na, kainin mo na. Dakmain mo na. Sige na. Ayan mga kasinag, pasintabi po baka medyo madiri kayo sa daga, pasensya na. Ayan kasi ang paborito ni Bagwis sa pagkain. Itong daga na ito mga kasinag, ito naman yung daga sa mga palayan. Yung dagang bukid, kaya malinis naman to. Kinakain nga ito ng iba yung ganitong daga. Hindi naman ito yung mga daga sa mga kanal, kagaya sa mga syudad na daga sa kanal, parang madumi talaga yun. Ito sa mga palaya naman ito, daga na ito. Yan si Bagwis. Ano naman nangyari sa Pitoy? Pitoy. Pitoy. Tapos si Magayon, andun ay tumago na. Ililipat ko naman ang talian yung si Magayon mamaya. Andun lang yung mga kasinag. Siguro tumago na. Andun lang kanina hinulog mo na naman. Anuhin mo kasi ng kamay mo. Huwag ka magalit. Ang kisig. Ayan Yan, ganyan. Dapat ganun. Kainin na. Yan, sige, gutay-gutayin mo na yan. Hanap ka ng malaking sanga na dadapuan. Medyo naalangan siya kasi umuuga yung sanga na kinakainan niya. Yung yung sanga na dinadapuan ni Bagwis, hindi siya makabilong mga kasinag. Dapat kasi makalipat siya sa malaking sanga. Pag naubos na niya yan, bigyan naman natin. Yan update ko kayo may mga kasinag si Bagwis mga kasinag, lumipat ang pwesto ayun doon sa malaking sanga. Iwan mo natin yan dyan. Balikan natin maya maya. Ilipat ko lang si Magayon mga kasinag, baka nagugutom na rin si Magayon. Lapit lang naman, ayan lang tatawid lang tayo ng palayan. Ang problema nito, ano pa yata ang pilapil, malambot pa, hindi pa yata pwedeng daanan. Pwede na kayong daanan to. Oh my god. Ayan, nagaraan tayo. Yan mga kasinag ayun si Magayon.
kabila. Makiran tayo dito sa palayan ni Tio Mando. Nakabuta kaya ako. Naalangan naman akong magbaba dyan sa tubig. Ay, matigas na. Matigas na mga kasinag. Matigas na ang pilapil. Ayan, wala. Hindi na tayo lumubog. Nilipat naman natin si Magayon. Dito ko muna nilipat mga kasinag kasi madamo dito kanina eh. O, ayan na siya oh. Ano? Lipat ko naman dito sa kabila. Huwag ko manuwag. Uy! Nanunuwag mga kasinag oh. Nanunuwag ng puwit ito. Halika dito. Dito ka naman sa kabila. Aray! Hilig manuwag itong kalabaw na to. Yan. Dito na muna siya. Ayan na mga kasinag. Naitali ko naman dito si Magayon. Maya maya pag medyo malakas ng init, papainumin natin siya. Tapos papatubugin natin siya. Paliguin natin yan. Si Bagwis, at doon naman si Bagwis mga kasinag bumaba. Pinuntahan yung dalawang buhay na daga. Yung nasa nasa trap. Yun ang binaba ni Bagwis oh. Yan si Bagwis mga kasinag, ayun oh. Pinaglalaroan yung dalawang buhay na daga. Ano, kinain mo na yung binigay ko? Ha? Hindi mo pa kinakain? Ha? Ano ang gusto mo? Yan buhay. Oh. Yan ang gusto mo. Ay, hindi pa kinain oh. Iniwan lang dun mga kasinag sa taas ng malaking puno. Ayan ang binaba niya. Yung buhay na dalawa. Pag binigay ko sa iyo ng buhay yan, makakatakbo yan. Ayan mga kasinag, ibigay ko na nga muna sa kanya lahat yan para makain na niya. Ayan, naubos na ni Bagwis mga kasinag yung isang daga. Itong dalawa naman dito ay pakain ulit natin to. Bagwis! Ayan na si Bagwis. Yan nilaglag mo pa yung isa. Kunin mo na yung isa na yan. Ay, binay ba ito? Ay, bitawan mo kaya. Ayan kunin mo yan. Nasaan yung isa? Yan nalaglag na naman. Nasaan na? Ayan ayan kainin mo na yan yan. Ayan ayan. Ayan mga sinag. Ay, pakain ulit natin yung dalawa na yan. Ayan mga kasinag, nahulog ni Bagwis yung dalawang daga na inilagay ko sa taas. Tingnan nga natin kung bababain niya yan.
Kunin mo na. Baba na dyan, kunin mo yung nahulog. Wala, ganyan talaga. Ganyan talaga pag bunso mga kasinag, ano. Kailangan tayo nang kumuha. Palibas at bunso. Oo. Ayan. Ito nang nagsilbing bunso ko mga kasinag. Naging bunsong anak ko. Ito na. Ayan o. Ayan. Banatan mo na yan dyan. Sige na, kainin mo na. Ayan o. Binigyan naman ng pagkain. Ang sarap ng hangin dito mga kasinag oh. Saka makulimlim ang panahon. Hindi ganong mainit. Di ba? Napakaganda ng palayan. Sige na, kainin mo na yan. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa inyong suporta. Lalo na sa pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.